Sana wag na pong mawala yung signal. Paumanhin po. Nawala po yung signal po kasi kanina kaya hindi po natuloy yung aking live. So itutuloy po natin ngayon dahil nawala po yung aming kuryente sa loob, mainit kaya naisip ko pong mag-live. So, mga kabayan, bago ko po ipagpatuloy ang vlog na ito, maraming salamat mga kabayan sa patuloy na sumusuporta sa aking vlog na ito. Passion ko po kasi na magbigay ng mga tips na kahit paano makatulong po sa kahirapan. At alam nyo, tulo kasi yung luha ko pag nakikita ko yan sa Pilipinas, yung mga nakatira sa simenteryo. Galing naman po talaga akong mahirap na pamilya, pero tumutulo yung luha ko pagka nakita ko yung walang tirahan nandiyan po sa simenteryo, yung mga kumakain po ng mga daga at sa mga insekto. Gaya nga ng sinabi ko sa iyo, talagang napakahirap ang pinanggalingan kong pamilya, pero mas lalong tumutulo po yung aking luha pag nakikita ko po yung ganun. Kaya sa mga nagblog po na tumutulong din po sa ating mga kapwa Pilipino, maraming salamat po. Kaya practical tips upang umahon tayo sa kahirapan, yan po ang i-share ko sa live na ito. Alam ko po impromptu ito dahil gumagawa lang po ako sa opisina, lumabas lang po ako dahil brownout. Naisip ko po yung mga tao na pwede kong mapag-sharean nito, sana magkaroon ng wake up call kasi Christmas ngayon, pagkakataon nating kumita, pagkakataon nating mag-business. Kaya umpisahan na po natin. Bago po tayo magpatuloy, welcome po kayo dito sa Berlumabing Gabaon TV. Sana always subscribe at i-share nyo sa iyong mga kakilala at i-click nyo na po yung notification bell para sa lahat ng mga bagong upload ay magkakaroon po kayo ng notification. Kaya ito na po yung unang-una. Alam nyo, sa buhay ko hindi po nawawala yung practical tips sa aking buhay na put God first. You know, in everything you do, put God first. Yan ang unang-unang pinaka-practical. Alam naman po natin na ang pinakamabisang words dito sa mundo at saka encouragement ay nagmumula lagi sa taas. Nagmumula lagi sa langit. Kahit yung pinakamahirap na tao dito sa mundo at naging isa sa pinakamayaman ay naniniwala po siya at ginagamit niya ang mga salita ng Diyos para ginagawa itong practical tips sa kanyang buhay para magkaroon siya ng dopamine, magkaroon po siya ng kalakasan, magkaroon po siya ng encouragement. Di ho ba? Lahat po pinaka-practical tips ay yung salita ng Diyos. Kaya yan ang unang-unang practical tips po na may bibigay ko sa hapon na ito. Pangalawa po ay kinakailangan mong mag-invest. Saan? Mag-invest ka po sa iyong sarili. Kahit na tayo ay magsasaka, vendor, maggugulay, karpintero, namumulot ng basura, kahit ano pang trabaho mo, mag-invest ka po sa iyong sarili. Meron akong naaalala dati na napakahirap din po ang buhay at siya po ay naging abogado at siya po ay talagang naging napaka-successful na isang politiko din po at businessman. Nung araw kasi kaklase ng kapatid ko po ito, lagi nilang kinekwento na kapag may makita siya, kasi wala pa naman siyang narating noon, parang scratch pa siya noon, pag may makita siyang mga kahit newspaper o ano, binabasa niya lahat yun. Yan ang investment niya, makakita siya ng newspaper, panawag, kahit ano, binabasa niya. Yan ang mga ginawa niya at tapos nagtipid siya, nag-working student siya, at talagang nag-invest siya sa kanyang sarili. Naging top 10 siya sa board exam ng criminology at saka naging abogado siya at naging mayaman siyang tao. Kaya mag-invest po tayo sa ating sarili, ang pangalawa. At pangatlo po, yung pangatlo po napaka-importante po. Hindi ko naman po tinutulig sa yung iba na ayaw magtipid, pero ang pagtitipid na sinasabi ko naman po ay ibigay mo pa rin ang iyong para sa sarili. Hindi naman yung ginigipit. Lagi ko pong sinasabi kasi na yung pagtitipid kailangan natin sa ating buhay para mapagtama mo yung pangangailangan mo. Sa mga Ilocano kasi nung araw, mga Ilocano kasi wala naman pong ibang income yung mga tao, pagsasaka lamang po nung una daw ayon sa kwento ng aking ama.
Kaya natuto silang maglagay ng itag, gumawa ng bagong, ng asin, mag-imbak ng mga buto-buto. Dahil kapag tag-ulan, meron silang inuunti-unti na pandagdag sa kanilang maaring gawin na paraan upang pantustos sa kanilang pamilya. Ganon po kasi yung pag-uugali naming mga Ilocano. Meron din naman pong mga galante, hindi natin naiiwasan yan, pero mas marami pa rin yung mga Ilocano na ganon yung pag-iisip. Kaya napaka-importante po yung pagtitipid sa ating buhay. Dito sa tatlo, ano na ba yung naumpisahan mo, kabayan? Sigurado mayroon ka nang naumpisahan, di ho ba? At ang pang-apat po, kung marunong po tayong magtipid, syempre marunong din po tayong mag-ipon. Huwag na nating hantayin na maubos pa yung ating kalakasan kahit nagsi-security guard ka lang dyan. Shout out po sa lahat ng mga security guard. Naging security guard din po ako nung araw. Kaya alam ko po yung hirap po ng security guard. Kaya kahit ano pa yung trabaho mo, habang malakas ka pa ngayon, mag-ipon ka. At yung inipon mo na yun, kabayan, i-invest mo. Huwag mong sayangin ang panahon. Kasi kahit ito man lang ang maitulong ko sa aking mga kababayan, dahil hindi naman po lahat nabibigyan natin, pero meron din naman tayong mga nabibigyan, pero mas nakakabuti na po yung nagpapakababa na wag natin sabihin na ganito, tumutulong ako sa ganito, wag po. Pero sa pamamagitan nito, sana ma-encourage kayo, sana kung pinapanood nyo ito o kung ma-share ninyo sa ibang tao, sana ma-awaken po tayo na gawin po ang mga tips na ito po, mga kabayan. Maging inspirasyon po sana, dahil ang panalangin ko naman po sa inyo ay sana, lalong-lalo sa Paskong ito, ay umasenso po kayo, magkaroon po kayo ng pagkakakitaan at bigyan, pahalagahan po ang iyong hawak-hawak na pera para sa ganon ay hindi naman po basta-basta maubos. At ang isa pa, pang-lima, ay matuto po tayong mag-invest. Sa ano pong paraan itong mga pag-i-invest? Marami po, kung sa agriculture, napakadali po yung buy and sell, mga ganun po. Sa buy and sell po ng palay, mayroon kang 10,000, mayroon kang kapitbahay, i-buy and sell mo yon. At magkaroon ka lang ng disiplina, yung income mo, wag mo munang gagastusin, wag mo munang ibibilin ng kung ano, i-roll mo ng i-roll, i-reinvest mo ng reinvest, mapalaki mo po ang iyong pera. Marami pong paraan, hindi lang po yun, na sa ngayon ay uso na po yung sa media nagbebenta, excuse me po, nagbebenta ka po dito sa Facebook, tumingin ka po ng mga kakilala mo na nagpapabenta ng kanilang mga items, mag-reseller ka po, pwede ka pong kumita doon. Napaka-importante po yung buhay na ganito sa buy and sell. Kaya matuto po tayo sa ating buhay, sa mga practical na po yan. Marami pa pong practical na sana gusto kong sabihin, pero maraming salamat sa iyong oras, dahil babalik po ako sa aking opisina. Ang tanging panalangin ko po sa inyo lahat, mga kabayan, sana ay guminhawa po ang ating buhay, maging pagpapala po tayo sa ibang tao kapag tinanggap natin ang pagpapala ng Panginoon. Sana po ang vlog na ito ay nakatulong po sa inyo. Hangad ko po na tayong lahat po ay umasenso. Ako po muli, si Mr. Bernard Tubera Gabaon, na nagsasabi sa inyong kung negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Ako po, si Mr. Bernard Tubera Gabaon, nagsasabi sa inyong God bless.